Ito, mga nakaparadang mga motor dito sa Singapore, oh. Yan ang mga motor dito. Yan. Yung Motovlog. Pa-testing nga ng motor. Dito tayo. Marami na pala nagmamotor na nakaparking, eh. Oo, diba? Yan ang motor sa Singapore. Dito tayo na lang kayo. Yeah! Ipapay, pichapay! Ay, magandang gabi, magandang umaga. Bibigyan ko kayo ng room tour dito sa hotel na ito. Pangalan ng hotel na ito ay IBIS. Dito sa Bencoolen, Singapore. Simulan na ng ating room tour. Ito ang susi. Susi ng IBIS. Touchscreen din. Touchscreen. Touchscreen. Alright. May salamin. Maliit lang to. Buksan natin ang mga ilaw. Iyaw na mga ilaw na yun. Iyaw. Ito po ang mga bagahe nila. Bagahe naman. Ayan po. At may TV. Merong mga dalawang higaan, kama. Merong safe. Ayan, mga shelf. At ito ay mayroong mini ref. At ito ay na pupuno daw kada araw. At libre po ito kasama sa bayad. May plancha. Sinelas, basurahan. Siyempre, kung may planchahan, may plancha. Ayan, mga anuhin nyo. Yan ang ating room tour. Ito ang kanyang kortina. Medyo makapal-kapal. At ito ang view ng Singapore skyline. Ayan. Dito tayo sa may mga Chinese centers. Ayan. Okay. Yan ang kanyang view at window. May mga ambient lights. Ambient lights. Ito mga ating workstation. Wooden chairs. Wooden chair lang, isa lang. At pwede na po lang magsaksak ng dalawahan. Dati, tatluhan po yan. Nag-a-adapt na sila. Kasi, hirap nakakuha ng tatluhan dito. Sa adapter. Yan, ganun din. Tatluhan na. May telepono. Old phone. Malambot na below. Headboard. Headboard display. Napakasimple. Puti lang ang kanyang pintura. Ito ang I believe this is the CR. Ito po ang kanyang CR. May dalawang tuwalya. May mga labels. Shower room. Yun. Pang IBIS Hotel. May inodoro syempre kung saan tayo lalabas ng mga sama ng loob. Huhugas ng ating mga kasalanan. Yan, lababo. At ako po ito. Ako po Sonid. At ito po ang ating room tour. May hair dryer. Okay. At syempre, salamin naman. Ako na naman si Sonid. May ambient light. Mga sprinkler. Merong smoke detector, bawal po mag-smoking. Flame indicator din, exhaust at aircon. Controls ng aircon at mga ilaw at key card. Kung gusto mong bunutin, mamamatay po ito lahat. Parang ganyan. Hindi, ayaw niya na mamatay. Okay lang yan. Meron din siyang emergency fire plan evacuation labels. At ito po ang ating room tour. Tayo.
Ito po kanyang hallway. Ikot-ikot tayo sa hallway niya. Ito po ang ating paglalakad dito sa hallway ng hotel na ito. Oops, meron drinking water station. Okay, dito tayo mag-refill ng ating tubig. Yun, may liwanag doon. Parang yan, liwanag. At meron namang view ng buong Singapore. Nakakalula. Grabe. Yun ang ating non-continuous room tour natin. Okay. Dito ang ating mga nandyan sila. Yung mga yan. Basta yun. Yan. Sana nagustuhan nyo ang ating room tour dito sa Singapore hotel na ito. Ang pangalan ay IBIS. Ako solid sa Gabi Nag-Vlo-Vlog. Sa Gabi Nag-Ri-Ride. At ito pala, nakakalimutan ko. Ito ay meron silang free phone. Oh, grabe, free phone sa hotel. Hindi, pinapahiram nila itong free phone na to para makapag-tether ka ng phone mo habang nasa labas. Ito ay unli data daw. Pwedeng kunin, unli calls, unli tawag. Yan, nakaplan yan. Samsung unit. Yan, nakaprogram siya. Hindi mo basta-basang malagay-lagay kung ano-ano mga installation mo. Yeah, pero maganda to kasi mahal po ang calls ng roaming dito sa Singapore. Pati yung incoming calls ay mahal. Yan. Ito pa ang isa niyan. Maganda. Magandang feature, nagustuhan ko to. Pero isa lang. share na lang kayo ng ano. So yung kasama mo dapat, kasama mo rin habang nagte-tether kayo. Kapag naggagala kayo sa mga building na yan, o kaya doon sa mga plaza, templo na nandiyan sa baba. Okay? O kaya habang kayo ay nasa traffic, o kaya nagmamotor na. Kita niyo yung robot na yan. Yan ang robot. Robot yan. Naghahatid ang order. Robot. Wallet. Tumalab ang wallet. Nakapasok pa rin tayo. Tingnan natin kung may mga isda rito. Ayan, tingnan natin kung may mga isda, mga mangroves, mga creatures na patira-tira dito. Wala. Mga lumot-lumot lang. Yung mga biology class na, mga biology. Mga lumot-lumot lang, pero maganda ang kanyang water treatment dahil bumubula-bula. Ito po ulit ang Marina Bay Sands na hotel. Shrimps,
Wala nang lasa to eh. Tubig.